Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isang Dwantro Vlog starring Pabibo Pabebe! at saka si Pamile! Hello, baby! So cute, no? Ayan, check out the Dwantro merch we got. Rocking the Dwantro merch today. Shanta, nasan yung Dwantro merch mo? Oh, wala ka namang Dwantro merch eh. Wala eh. Ano ba naman yan? We should make Dwantro face masks. Today guys, bababa kami. Pupunta kami sa 10th floor. Nandun sa 10th floor yung amenities ng condo building namin. Okay, so this will be our first time outside together as a family. Diba? Nitro? Diba? Bukod sa mga bisita namin sa hospital at sa doctor, this will be our first parang gala lang sa labas. Diba, Baby Nitro? Pero sa 10th floor lang naman. Yes. Excited ka ba? Nakakaloka, no? Bawal gumala, bawal lumabas. Pero ngayon, labas kami, pero sa 10th floor lang. So we're doing this para din papaarawan namin, papaarawin. Ha? Para papaarawan namin si Baby Nitro. Kasi yun yung kailangan niya, para iwas jaundice. So yun, pinayagan kami ng condo namin na ilabas namin si Baby sa 10th floor lang para paarawan namin siya. So we're gonna do that today as a family. Yes, kompleto tayo, diba? Our first family day out, Baby Nitro, ano? Yes. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. La, babaksin ka ngayon. Joke lang. Wow, Minsan lang legs. siya kasakay sa elevator. Minsan lang. Wow, legs. Oh, nakakatalaga. Diba ang kulay mo? Nahadlo siya. Saan ba to? Saan ba tayo, ha? Saan ba tayo? Ano kalasa niya? Ano yun? Waterfall yun, baby. Wow, may waterfalls, baby. Waterfall yan, Nitro. Pag mag-swimming ka dito, 3 tao lang. Lane 1, lane 2, lane 3. Sa lane 1. Ito si Baby Nitro, dito dapat siya mag-swimming. Nitro, look! Dapat dito ka mag-swimming. Yes, sana all makakapag-swimming. Yan, no? Oops. Sayang. Sayang, baby. Di ka pwede mag-swim. Oo nga eh. Bawal. Sayang. Hello! Hello! Baby, what's this place, huh? Where are we? This is cool. Daming iba't ibang kulay, ano? Grabe, iba talaga ngayong panahon, no? Parang special occasion pag naglabas ka lang, no? Baby Nitro! Baby Nitro, look! Look, baby. Hi, baby. Baby! Uy! Okay, Baby Nitro, Mommy is going to set up your blanket. Ayun, no? Yes. Beach towel yan, para sa baby. Yes, you can sit on that one, baby. Oh, talagang na-amaze siya, no? Na-amaze siya sa mga kulay. Pumunta kami dito, kaming dalawa ni Nitro nung newborn pa siya. Pero nag-stop ako ng mga 3 months na siya. Ngayon 5 months, next 6 months na siya. Baka nakalimutan na niya yung lugar na to. Ngayon, we're complete as a family dito. Yay! Baby Nitro, you're outside with Mommy. Yay! So cool, huh? First time outside as a family, no? Yay! Woohoo! Dahil tiro. Ayun, no? Kaibigan mo, Nitro. Kaibigan mo. Hello! Hello! It's a baby. It's a baby. Then, maglalakad na lang tayo kasi masyadong maaraw. Sakit sa sa balat. Anong oras na ba kasi? Oh, may flower, baby. Flowers, huh? Ooh, What's that, baby? What's What's that, huh?
What's that? Ooh! Lakotsero ka, ha? Lakotsero na siya. Lakotsero, hindi umiiyak pag ano. Lakotserong bebe! Lakotserong bebe! Hey! Oh! Wow, Mga bebe dahon na. yan. Mga dahon. Kainin mo, kainin mo! Okay guys, nakabalik na kami dito sa bahay at tulog na si Baby Nitro. Sleeping like a baby. Yes, you are. Alright, Dwantro Fam, yan ang family day out namin. Nag-whisper ako kasi gigising na si Baby. So, ito po ang mga certified Dwantro Fams natin. Siyempre, sa katapusan ng lahat ng mga video namin, pinapakita namin yung mga pangalan ng certified Dwantro Fams. Kung gusto niyo pong maging certified Dwantro Fam, i-click niyo po yung join button na nasa YouTube channel namin. Ayun. At saka siyempre, huwag natin kalimutan ang mga golden Dwantro Fams natin. They get a shout out at the end of every video. That is Kusina ni Monica. She is our newest Dwantro Fam na golden. We also have Tai Chi's Adventures, Paul T, Nati Von Tien, Tosca Acorda, and Jocelyn Natividad. So maraming salamat po sa mga Golden Dwantro Fams natin at sa mga Certified Dwantro Fams natin at kita-kits po sa sunod na video ng Dwanta. Alright guys, bye for now. You're everything to me. If you let me love you.